Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 27, 2024. At ito pong nabasa ko sa Facebook, ano? Hindi ko alam kung chismis lamang po ito pero ibinalita po ng isa po sa mga nagahatid ng uh, balita sa atin, ang politiko.com. Pero nakita ko po ito una kay Live Awake Tayatan At tayo nga po dito sa... Facebook post ng politiko Vice President Sara Duterte reportedly planned to stage an assassination attempt on herself inside Batasang Pambansa to court public sympathy amid congressional scrutiny of her use of public funds according to intelligence information obtained by Politico. Yan ang malaking katanungan ngayon mga tol kung totoo ito. Kasi kung titingnan po natin ang mga nakalipas po na pagkakataon, ito pong si Sara Duterte nung makulong po si Suleika Lopez dyan po sa House of Representatives ay agad pong sumugo doon at hindi na po umalis. Siya po ay nagpahayag pa na hanggang sa New Year daw po mananatili siya doon. Pero lahat po yun nagbago nung malipat na po sa ospital. Ito pong si Suleika Lopez dahil naramdaman siguro ng House of Representatives na talagang bratinela ito pong si Sara Duterte at gagamitin niya pa yung opisina ng kanyang kapatid para po manatili doon at gawing mistulang hotel yung House of Representatives. Ngayon, puntahan po natin yung detalye ng balita po na ito mula po sa politiko. Ayon po sa kanilang website, Nito pong November 26, 2024, ulitin ko lamang po yung titulo, kaya ayaw umalis, Sara Duterte reportedly planned assassination attempt inside Batasan. Vice President Sara Duterte reportedly planned to stage an assassination attempt on herself inside Batasang Pambansa to court public sympathy amid congressional scrutiny of her use of public funds according to intelligence information obtained by Politico. Aba, aba. Parang uh, lumang tugtugi na ito ah. Uh. Bumenta na yan nung 1986 eh. O nung 1983 ba napatay si Noy, Noy Aquino? Uh, si Binigno Aquino? At uh, nila yung kanilang plano 1986. Pero hindi naman ako naniniwala na isasakripisyon nitong si Sara Duterte ang kanyang sarili. Kaya malamang sa malamang, kunyari lang marahil na siya ay papatayin pero hindi kahit siguro sakit lang sa katawan o injury sa katawan, baka hindi nga ito makakuha eh diyan sa di umano'y plano nila. Tuloy po natin ha, ang binabasa po natin na balita. An scooper told Politico about Duterte's supposed ulterior motive for visiting her detained chief of staff, attorney Suleika Lopez at Batasang Pambansa on November 21. The Vice President insisted on staying with Lopez beyond visiting hours and spend the night at the office of her brother, Dabao City, Representative Paulo Duterte. Sara, allegedly wanted to be shot inside batasang pambansa while taking a walk to prove the threat to her life is legitimate. Aba, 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 baka kaya ito umihiling doon sa House of Representatives na siya pagbigyan mag-jogging. Baka yun ang plano talaga nila, no? Puti na lamang, mabilis mag-isip po ang ating mga kongresista at kanila pong napagdesisyonan na i-transfer na po ang custody nito pong si Suleika Lopez sa Correctional Facilities for Women but hindi nga po nangyari din yon dahil biglang nakasakit. Ganyan ang diskarte ng mga tauhan itong si Sara Duterte ngayon eh. Kapag ka malalagay sa alanganin na, magkakasakit na. Katulad din nung nangyari doon sa Gina Acosta yesterday nang ito po ay nung isang araw ba yon ng ito po ay uh, biglaang pong na high blood at uh, syempre na ospital at sinamahan na rin nitong si Sara Duterte. Such an attempt would also implicate speaker Martin Romualdez since it would appear that he wanted her killed inside his turf. Sara has made no secret of her animosity with Martin. So an assassination try within Batasan Complex would give her good press while putting the speaker in a bad light. Galing ano? Talaga tong mga tambalustay na ito, ang alam lang talaga, manggulo eh. Ito po ay hindi na paglilingkod sa bayan eh. Ito po ay pagsiserve na lang ng interest nila. Kasi sa huli mga tol, ang nakikita talaga natin dito ay ang political downfall dito po mga Duterte even baka pagkakakulong pa nila sa hinaharap. Kaya gagawin nila lahat ngayon ang lahat ng kaparaanan kahit napakasama nito para lamang manatili sa politika or mapagalagaan nila ang kanilang kalayaan. The Vice President's alleged plan to stage an assassination attempt was said to be the reason why the House Committee on Good Government and Public Accountability ordered Lopez to be transferred to, to the women's correctional facility in Mandaluyong. Pagka pinagtatagni-tagni ko ngayon yung mga sirkomstansya sa nakaraan, parang totoo ito eh. Si Sarah Duterte sumugod sa House of Representatives para bantayan, samahan 24-7 ang kanyang chief of staff. Tapos humiling siya na siya'y payagang makapag-jogging sa loob ng complex ng House of Representatives. Eh, bago pa mangyari yon, nag-meeting na ito pong mga kongresista. Nagkaroon sila ng emergency meeting through Viber at napagkaisahan po nila dahil nga marahil sa impormasyon na ito na ilipat na lamang para wala na talagang dahilan para itong si Sara Duterte ay manatili pa diyan po sa vicinity ng House of Representative. Pagtagnitag ni inyo mga tol yung pagkakataon. Kayo na po ang humusga kung yung naiisip ko at yung sinasabi po dito sa balita ay maaaring may katotohanan. Ayon pa dito sa balita, The Office of the House Sergeant at Arms Napoleon Taas apparently saw through Duterte's attempt saying in a letter dated November 22, 2024 to the committee that her continued presence in Batasang Pambansa has disrupted its normal operations and has jeopardized security. At the continuation of the committee's probe on Duterte's fund spending Monday, Manila Representative Joel Chua said Duterte put the entire house at risk because of her insistence in staying inside the batasang pambansa. Ngayon, para tuloy nagbibigay po sa atin ng kaliwanagan ang talagang pagpupumilit nitong si Sara Duterte na manatili po dyan sa House of Representative vicinity. Kasi wala naman talaga ako nakikita ang ibang dahilan, mga tol. Babantayan niya lamang yung chief of staff niya. Ano bang meron sa kanilang dalawa? Maliban kung totoo yung sinasabi nito pong si Montulpo na ACDC siya. Pero ganun pa man, wala namang pinaguhugutang legal para siya ay magbantay 24-7 doon po kay Attorney Suleika Lopez. Dahil sa lahat ng pagkakataon, meron pong visiting hours na ino-observe at meron din pong event sa paggamit po ng internet or ng cellular phone, meron pa rin pong panahon na dapat inilala, in inilalaan lamang sa mga nakakulong dyan po sa detention facility ng House of Representatives. Pero lahat po yun nilabag nitong si Vice President Sara Duterte. Yung pananatili niya po overnight, initial day, ng pagkakakulong nitong si Suleika ay bawal. Yung kanilang paggamit ng cellular phones including wifi during the detention of Attorney Suleika Lopez bawal. Pero ano ang ginawa nila? Matigas ang muka. Talagang pinagpilitan pa nila na makagamit sila ng Wi-Fi. At the same time, mag-live streaming pa. Kaya tuloy yung kanyang meltdown nagpatuloy. Alam nyo, noong October may meltdown itong si Sarah Duterte. Eh. Kung saan, kung maaalala ninyo, eh sabi niya, gigilitan niya raw, pupugutan niya ng ulo itong si Pangulong Bongbong Marcos. May pa, tsug! ganun ganon pa siya, di ba? Tapos sinasabi niya pa doon na huhukayin niya ang bangkay ng dating Pangulong Marcos Sr. at itatapon po ito sa West Philippine Sea. Akala natin okay na yung meltdown na yon. Akala natin huli na. Pero hindi po. Dahil nung nakulong itong si Suleika dyan po sa House of Representatives at doon sa kulungan na yon, sila nag live streaming at doon sila po ay nag meltdown rather at doon si Pusit nag-meltdown. At ano yung pinakamalupit at hindi katanggap-tanggap na sinabi nitong si Sara Duterte doon sa meltdown na yon? Muli nating ipapaalala sa inyo at dapat wag po nating kalimutan ang ginawa na yon ni Tambalustay Sara Duterte. Ito po, panoorin po muli ninyo mga tol. Kung sa security ko, kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Lisa Araneta, at si Martin Romandes. No joke. No joke. Oh. Kaya wag niyong sasabihin nagbibiru lamang, ha? or taken out of, out of logical context, yung mga sinambit na yan ni Tambalustay. Yan po ay seryosong pagbabanta sa buhay ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At hindi po yan dapat palagpasin. At kaugnay din po niyang mga sinasabi niya na yan at iba pang mga pinagagagawa niya sa buhay, e eh nakatutuwa naman kahit paano na meron pong Sekretary Larry Gadon na nag-initiate na po. Bukod pa doon sa nakabimbin na disbarment case nito, Korte Suprema, wag po kayong matulog. Ang tagal-tagal na pala ng disbarment case ni Sarah Duterte hinggil doon sa pananakpak niya ng tao ninyo. Taon nyo ang sheriff eh. Pero tinulugan ng Korte Suprema. Dekada ang lumipas. Tapos meron din lately na nag-file ng disbarment case. Anonymous nga lang iyon. Ito naman ay kaugnay doon sa pahayag niya na papahukay ang dating Pangulong Marco Sr. Pero ngayon, ito mukhang may kasiguruhan na ito. Panoorin po ninyo ang balita. Ito ah. Ayan. Benedict, ano ang mga sinabing rason ni Secretary Gadon upang isampa ang disbarment complaint laban sa Vice Presidente? Magandang maga Ella ayon kay Presidential Advisor on Poverty and na Secretary Larry Gadon nakasaad nga dito sa disbarment complaint na ito yung pagbabang hmm, nawala kay Pangulong Ferdinand pa Marcos Jr. First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualde. Hmm. Nawawala so, yung ng sa boses ng reporter sa, eh. Kasama rin sa ground sa pagmumura ng Vice Presidente hmm. kina President Marcos, First Lady at House Speaker. Tahan nga natin yung sinend sa atin ng ating kaibigan. Ha? Merong sinend sa akin na photo eh. Tungkol dyan sa pangyayari na yun ng disbarment eh. Dali ah. Dali ah, mga tol. Hanapin natin. Ito. Tingnan natin dito. Basahin natin yung mismong uh, mismong disbarment papers na ito kung mababasa natin. Tingnan nga natin. Kaya natin basahin ito. Ayan. Ayun po dito. Ito po yung reklamo nitong si Secretary Larry Gadon. Pag nagkataon, dalawa na kayong disbarred. <laughs> Wala eh. Na-disbarred din si Atty. Larry Gadon eh. The Honorable Chief Justice and Associate Justices. The undersigned hereby respectfully urge the Supreme Court to initiate a motu proprio proceeding of disbarment against Vice President Sarah Duterte Carpio who went on a live press con on a Zoom call spewing expletives like Inamo <laughs> addressing the numerous expletives to President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Marcos, and Speaker Martin Romualdez. This live press con on Zoom was on numerous social media platforms and has been And has been seen by millions of Filipinos, reported on television, radio, and newspapers, and now has become general public knowledge that the court may take judicial notice. It is now a subject of discussion among senators, congressmen, and general public. Worse, Vice President Sara also issued a threat against President Marcos. Liza Araneta Marcos and Martin Romualdez. She categorically and unequivocally stated that she has talked to someone who directed to kill the three of them if she herself is killed. While it may be alleged that the intent has not been consummated, nevertheless, the statement revealed a fully constituted plan for murdering three above-named individuals as she further affirmed that the assassination plot is not a joke. Such statements coming from the second highest official of the land, seen and heard by millions of Filipinos, are undoubtedly illegal, immoral, and condemnable. As a lawyer herself, she should be disbarred. Yan po, ninanais ni Secretary Larry Gadon by motu proprio ang ating Korte Suprema ay i-disbar itong si Sara Duterte. At sana mangyari po yan, mga tol. Tuloy ko po yung binabasa po nating balita. ah, tapos na pala, no? Yun ang ulterior motive na sinasabi dito. magkakaroon ng tangkang pagpatay sa kanya para kumuha ng simpatya, lolokohin ng taong bayan. Pero ang tanong, may nauutupa pa ba ang mga Duterte? Ah, meron pa. May mga ngilan ngilan. Ano mga tol? Libo-libo daw ang nauutupan nila. Pero yung mga libo-libo na yan, pagka tinitingnan natin yung mga pagtitipo na ginagawa nila, hindi man lang umaabot ng isan libo yata. Eh kahapon, nagtipon-tipon na naman sila doon sa Edsa Shrine, pero wala man lang isan libo. Baka pagka binilang mo o alisin mo yung mga nagtitinda na vendor, eh kalahati mawala sa kanila. <laughs> Anyways mga tol, ibinalita lamang natin ito, isinare lamang natin ang balita na ito para sa kaalaman ng lahat na kung meron mang mangyari dito kay Sara Duterte, gawa-gawa lang nila yun. No? Yun ay mga script nila para po utuin ang taong bayan at ibintang sa kasalukuyang gobyerno. Pero ang katotohanan, sila po ang may plano. Sila po ang nagsakatuparan ng plano na yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Shout Shoutout po sa inyong lahat at nakalive pa rin po tayong kinukover patuloy natin yung nangyayari dyan po sa House Representative Quadcom hearing. With that, thank you so much. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.